Hello guys, it's me again, Glodilyn. Welcome back to my channel. In this video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail para sa mga video na ina-upload natin sa ating YouTube channel. Una guys, ay i-install muna natin yung PixArt. So, meron na akong PixArt, so hindi ko na may papakita sa inyo kung paano to i-download. Pero, free download ito guys. Although may bayad siya, pero may mga free services naman siya. Yeah? Gaya nito, huwag kayong mag-sign up dito sa 7-day free trial kasi mag-e-enter kayo dyan ng card details. So, i-close lang natin. Close. Dito guys, sa icon na to sa tao, i-press lang natin para mapunta tayo sa ating profile. Then, let's go. Ito, kuha tayo ng background. Dito guys, marami din mga background, pero may mga bayad. Pero may mga free din sila. Ito, gaya nito, mga free simple backgrounds, marami naman siya. Free backgrounds, marami naman siya. So, pili na lang tayo dito, kaysa naman magbabayad pa tayo, 'di ba? So, pili na lang tayo ng isa. Kunin natin yung pink para colorful. Ito na guys, ito na yung kuan natin. So, yan ang piliin natin. Back natin. Tapos, dito guys sa tools, ito, tools. Press lang natin yung tools. Makikita natin yung crop. Yan, i-crop natin yan. Dito naman sa dulo, makikita nyo yung para sa YouTube. Ito, YouTube. Then, click natin yan. So, ito na yung background natin. Yeah. Then, press nyo lang yung check sign para ma-save. Ito na. Then, magad tayo ng text. Yeah. Lagyan natin ng text. Let's say, sabihin natin how to make thumbnail for our video. Then, how to make thumbnail for our video. Then, check. Ito na guys. So, palakihin natin. Lagay natin sa side para makalagay tayo ng kwan. Lagay tayo ng image. Tapang natin yan. Yeah. Lagay natin sa gilid. Tapos, baguhin natin yung color ng text. Try natin yung black, kung maganda. Hindi. Lagyan natin ng stroke, no? White. Lagyan natin ng ibang kulay. Red. Ito. Kaya, no. I-con lang natin guys, pwesto natin ng maayos para maganda. Yeah. Baguhin natin yung kulay. Let's say white. Black. Lagyan din ng stroke.
Capacity niya is naka full kasi siya, kaya i-con natin konti, ibaba natin konti para taas. Explore nyo lang guys para makita nyo kung ano yung mga pagbabago. Then yung blend niya, shadow, blur niya hindi, no, lagyan natin ng blur capacity, yeah. Tapos yung kulay, yung font niya, pulukin natin yung font niya. Punta tayo sa maganda rin yung special light. Lagyan natin sa taas para yan, more. Ayan, how to make thumbnail for our video. And then lagay tayo ng i-check natin, lagay tayo ng mag-add tayo ng photo. Yeah, lagay tayo ng photo. Let's say punta tayo sa gallery, hanap tayo ng pictures guys. Dapat may naka-ready kayong pictures kung gusto nyo lagyan ng picture, diba? Then pictures, to add, yan, paliitin natin konti. Lagyan natin konti. Check natin. Then dito guys, dito sa space na to, lagyan natin ng art niya. Lagyan natin siya ng sticker. Kuha tayo ng YouTube logo. Ito, ang gaganda ng mga YouTube logo. Kunin natin to. Lagay natin dito. Yeah. Then check. Tapos lagyan natin ng border sa around the shape niya, no? Lagyan natin ng border niya. Yan. Kung gusto natin baguhin yung white, kuha tayo ng ito. Gusto ko to. Yan. Check. Yeah. See? Simple lang siya pero maganda. Yung radius niya, kung gusto natin medyo round sa gilid-gilid niya. O, diba? Ganda niya. Then, press lang natin yung check. Okay na siya. How to make thumbnail for our video. Then, check natin yung arrow para ma-save. Cancel natin to. Cancel natin yan. Then, arrow. Ito na sa guys. I-save natin. Save natin. Save. Dami niyang ads. Free ka.
Then, done. Done na tayo. Then, tingnan natin sa home natin kung andun na siya. Para sigurado. Yan. Punta tayo sa image. Sa gallery. Image set. Ito na guys siya, oh. Ito na siya, oh. Ito na siya. So, hanggang dyan na lang guys. Sana may natutunan kayo sa video ito. At please don't forget to press the bell sign para ma-notify kayo kung may susunod akong new tutorial video para sa mga beginners. And subscribes na rin. Thank you!